Usog sa tamang rason, tatugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening. Rise Coffee anytime of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos sa lasa at timpla. Magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rise Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Sabi po, dumalasa, taga-gawa. Sumasakit po yung katawan ko kasi lagi pong busy sa 3 kong anak, nag-aasikaso, naglalaba, nagluluto. Lahat po ginagawa ko. Maganda po yung rice coffee talaga. Masigla lagi yung buhay ko. Tapos naging normal yung regla ko. Nakakapi na tayo, magiging healthy pa tayo. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Jerry po, Daklas Marindoke po. Dati po talagang di po ako makatungo. Na araw-araw ko po pag inom ng rice coffee po maling po ng aking bayawang. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Maria Lourdes po, nagpapasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang busong ko at saka yung sabi ng doktor nun, may pakita ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n, parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kaya po, hindi po sa Malinaw, sa Libana. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka dahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Sinay Magda, Santa Cruz, Barangay Lapu-Lapu, dito sa Marinduque. Sana'y ano pong magandang naidulot na kayo po'y makainom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee. Napakarami talaga, Sir Vic. O, sige. Yung aking nasabi ko sa iyo na maitim, ngayon po hindi na. Malakas sa katawan, hindi pa kinagugutom, tapos ay yung hindi ako napapagkatulog dati. Sana yung hindi pa nakakainom ng rice coffee, sana bumili kayo at uminom kayo, lalo na yung may mga nararamdaman sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Biskayumba, Remix. Yes, masaganang buhay mga kabarangay, buhay na buhay pa rin ang mga pinapaabot na masaganang kwento ng ating mga kapamilya, mga kapuso, mga katrabaho at syempre po naman mga kababayan na talagang napabilib sila sa epekto, bisa at resulta ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. At talaga naman pong pinuputakti na, pinapakyaw na ng ating mga kabarangay na matagumpay na naranasan nila ang epekto benepisyo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Wait, nais na nga pala nating i-acknowledge ang mga butika, pharmacy, mga drugstore na nakaantaway, nakikinig po naman sa atin sa kanika na lang mga tahanan, lalong-lalo na yung mga kabarangay po natin dyan sa gawi ng Visayas Region, sa gawi po ng Tacloban, sa Leyte, and of course sa mga taga-Samar. Masaganang buhay, maligayang pakikinigan. Uy, meron lang pong natitirang 80 karton, 80 boxes na lang ang natitirang karton. Diyan pa naman sa mga butika, pharmacy, drugstore sa Allen. Masaganang buhay Kuya Jigs. Lagi po akong nakikinig sa iyong programa at nagka-interest na po akong nag-decide. Nagdesisyon na po ako na bumili ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Pinag-isa ko pong timplahin ang Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal 14-in-1 plus 1 Coffee. Abay, perfect sa lasa. Malinamnam ang lasa. Ngayon po, tuloy-tuloy ko na pong iniinom. Nakakatig 5 karton na po ako. 5 Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1.
Gusto kong ipaabot sa iyo, Kuya Jigs, na unti-unti na pong lumalambot, lumiliit na yung pagkakaroon ko po ng cyst dito po sa kaliwang bahagi ng aking kilikili. Akala ko pigsalaang. Nang pina-check up ko, benign tumor lang naman pala. Maraming salamat sa Diyos dahil natuklasan ko ang Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal Coffee 14-in-1+1. Ooperahan sana, Kuya Jigs. Hinihinga po ako ng 30,000. Wala po ako ng trabaho, na lockdown pa. Kaya meron pang sakitan. Naisipan ko bumili na lang ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal Coffee 14-in-1+1. At ngayon, nakakadalawang linggo na po ako na umiinom ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Epektibo talaga ang herbal na tiyaan nyo, Kuya Jigs. Ayan, anyway, masaganang buhay, maligayang pakikinig sa mga taga Samar, sa mga taga Leyte and Tacloban. Uy, pinapaabutan natin ng mainit na pagbati ang mga taga Allen Samar, sa mga taga Borongan Samar, sa Calbayog, sa Katarman, sa Katbalogan. Abay, nakalatag na po ang supply dyan ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1+1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea dyan po sa inyong lugar. Kaya nga kung sakasakali naman mga barangay, magdesisyon na po kayo, kinakailangan madaliin na ang pagdesisyon po naman ninyo dahil na madalian ding nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1+1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Hello, masaganang buhay! Hello? Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Hello? Masaganang buhay. Ayan. Anyway, maraming salamat. Tama po ang number na inyo pong tinatawagan 0930-556-3294. Uy, sa mga taga Quezon Province, maraming salamat sa inyo pong pag-aantabay. Diyan po naman sa Samar, sa mga binagit nating mga lugar, meron na po kayong mga partikular na mga butika, pharmacy, drugstore. Available man po ang ating Rice Herbal Coffee sa South Star Drug. And of course, sa iba pang mga butika. Uy, pinapaabutan natin ang masaganang buhay. Maligayang pakinig mga taga Leyte, lalong-lalo dyan sa Palo, Leyte. Sa Tacloban, meron po tayo dyan na 7 bilihan ng ating produkto, Rice Herbal Coffee 14-in-1+1. Kuya Jigs, nakakatatlong box na po ako ng Rice Herbal Coffee 14-in-1+1. Medyo okay na po ang aking baywang dahil dati po nasakit ito, Kuya Jigs. Si Tina po ito ng Mugpog, Marinduque. Uy, maraming salamat sa mga taga Mugpog, Marinduque. And of course, tayo po ay sa bayang napapakinggan sa iba't ibang himpilan na mga radio station dyan po sa inyong lugar. Maraming salamat din sa ating paabutan ng masaganang buhay, maligayang pakikinig ang ating mga kababayan dyan sa gawi po ng Marinduque, Occidental Mindoro, sa Oriental Mindoro. Uy, sa Romblon, meron na po tayo dyan supply ng ating Rice Herbal Products. Ikaw, ano ang kwento mo sa ating produkto? Huwag mo pong ipagkait ang inyo pong mga naranasang iyan. Maaari nyo pong i-share sa ating programa para sa gayon, mga kabarangay, makapagbigay tayo ng iba yung kaalaman na maghahatid, magbibigay inspirasyon sa ating mga katropa, mga kabarangay na nasa banig ng karamdaman. Kaya nga sabi nga natin, ang taong mapagbigay, lalong-lalo na ng magandang kwento, abay patuloy, asahan nyo na may mga darating na mga pagpapala. Anyway, may mga concern pa naman kayo. Ang ating number 0930
0917-556-3294. Masaganang buhay Kuya Jigs. Lagi po kaming nakikinig dito po sa Socorro Oriental Mindoro. Nakatry na po kami ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay malinamnam. Ako po'y diabetic Kuya Jigs. Nag-i-insulin na at marami na pong mga karamdaman. Lagi parang tinuturok-turok or tinutusok-tusok ang ilalim ng aking talampakan at lagi po akong nanghihina. Trinay ko po Kuya Jigs ang Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, mga 3 to 4 cups every day. Kasi dito po sa amin sa Socorro, Oriental Mindoro, mabilisan namang nagkakaubusan ng supply. Naiwan na lang sa butika, Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Yun na lang po Kuya Jigs ang ginamit ko, ininom ko. Abay, within 1 week, Kuya, abay, nag-normalize na ang aking blood sugar level. Dati-rati po Kuya Jigs, nasa 300 to 450 ang aking blood sugar level. Pero ngayon, naging 200 na lang. Effective talaga. Napapansin ko kapag umiinom po ako ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, ihi po kayo ng ihi. Napapansin ko Kuya Jigs sa aking pag-iihi, may mga latak na lumalabas. Ako po'y umiihi Kuya, abay may mga mapupulang kulay. Sabi ko, eto na yung aking karamdaman. Kaya nga nagpapasalamat po ako sa iyong produkto. Uy, maraming salamat ha sa mga nagtitext po naman sa atin. Nagpapaabot ng kanilang karanasan. Kuya Jigs, dito po sa amin, sa Oriental Mindoro, sa Bansud, Oriental Mindoro, wala na rin pong supply ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Meron na lang po Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Kako, ito po ay kasama nyo rin pala ang produkto na Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Kuya, magandang epekto sa akin yung Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Nag-normalize na po. Normal na po ang aking blood pressure. Hindi na po nananakit ang aking mga kalamnan. Talagang may resulta, epekto sa aking katawan. O sige, maraming salamat. Ikaw, ano ang kwento mo sa Rice Herbal Products? And of course, tayo po ay napapakinggan mula Lunes hanggang Sabado. Meron tayong morning edition, meron tayong noontime edition, meron tayong evening edition. Uy, binabati natin ang masaganang buhay, maligayang pakikinig ang mga taga Buwak Marinduque, sa mga taga Gasan, sa mga taga Mogpog, at syempre po naman sa Santa Cruz. Abay, solid na solid sa ating produkto ang mga taga Marinduque. And of course, tayo po'y sa bayang napapakinggan, dyan po naman sa Palawan. Uy, maraming salamat po sa mga taga Palawan. Talaga naman pong tinatangkilik ang ating produkto. Kuya Jigs, maraming salamat. Ako po'y may bagong silang na anak. Nakaka 1 month and 3 weeks pa lang po ako. Umiinom na ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, nakakatulong pa yan. Mahimbing ang aking tulog. Isa pa, kapag umiinom ako ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, Kuya Jigs, magana ang daloy ng gata sa aking dibdib. Kaya talagang effective din. Uy, pwede man pala itong ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea sa bagong panganak. Pwede po yan. Or sa buntis, pwede rin po ang ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Hello, masaganang buhay. Ayan, anyway, mga kabarangay, ito pong ating produkto sa buntis or mga nganak na, pwede rin po ang ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, wala naman po yung side effect, wala naman po yung overdose, kasi ito po ay pure organic.
pure organic. Uy, dyan po naman sa Katbalogan. Meron pong bilihan tayo dyan ng ating Rice Herbal Coffee. Dyan po sa gawi po ng Katbalogan Samar. Meron po dyan 11 mga butika, pharmacy, drugstore. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Ako po'y na-diagnose nang magpa-check up po ako sa hospital. Meron po akong myoma. Meron pong umaabot na po ng 5.7 cm, Kuya. Sabi ng doktor, operahan. Kaso wala naman po kaming perang pampaopera. Sinubukan ko na lang na manalangin. Sinubukan ko na lang pong uminom ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Pinagsasabay ko po yung dalawa. 3 to 4 cups every day. Ngayon po, Kuya Jigs, mag-iisang buwan na po ako na tuloy-tuloy na umiinom ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Every time na ako po'y dinadatnan, Kuya Jigs, parang may mga lumalabas na mga itim-itim, na mga bilog-bilog, na mga dugo. At isa pa, lagi po akong pinagpapawisan at nagkaroon po ng bowel movement. Kuya Jigs, normal na. Ang pagtulog ko okay na rin. Hindi na po ako inaabala kapag sumasakit. Bibihir na pong atakihin ng pananakitan. Effective talaga yung Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Anyway, alam nyo po ba mga barangay, yung ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, merong taglay po ito na may anti-cancer properties. Tulad po ng guyabano, yung ashitaba at syempre pa stevia. Uy, maraming salamat. Kuya Jigs, masaganang buhay. Na-try ko na pong uminom ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Wala na yung pagkakaroon ko po ng sinusitis, runny nose na madalas po akong sinusipon. Nang matry ko yun, abay sunod-sunod na pag-aatsing ko. Yung pala, Kuya Jigs, inilalabas na yung masamang elemento sa aking katawan. Hindi na ako nahihirapang huminga. Talagang believe na naman ako sa inyo pong produkto na Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Kaya nga mga barangay, wag na pong pahuhuli. Subukin mo na sa mas lalong madaling panahon. Uy, sa mga nakikinig pa naman sa atin, dyan pa naman sa gawin ng Marinduque, maraming salamat sa inyo pong pakikinig. At syempre sa Looc Romblon, maraming salamat sa inyo pong pag-aantabay. Meron na po dyan na Rice Herbal product sa Oriental Mindoro. Diyan pa naman sa Victoria, sa Socorro, sa Gloria, sa Mansalay, sa Nauhan, sa Pinamalayanan at sa Rojas. Bawat mga munisipyo, mga kabayanan, meron na pong partikular na butika dyan na pwede kayo makabili ng ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Kuya Jigs, nakikinig po na kami dito sa Baco, Oriental Mindoro. Wala na rin pong supply ng Rice Herbal Coffee at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Yun po ang mabenta dito po sa amin. Kailan po kayo ma-deliver? Ay, maraming salamat sa mga nagpapaabot ng kanilang sabi nga natin pag-a-update na nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Coffee at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Uy, sa mga taga Santa Cruz, Occidental Mindoro, maraming salamat. Enjoy ka na, health. Kuya Jigs, sumabol po ako na bumili ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal Coffee. Buti na lang, meron akong naabutan tig-isang karton. Binili ko na po yung Kuya Jigs dito po sa amin sa San Jose Occidental Mindoro. Dalawan lang ang natira, kaya't pinagsumikapan ko. Okay ang epekto sa akin. Maganda na po ang aking tulog kapag nakakainom ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal Coffee. Kaya nga mga barangay, perfect combination yung ating produkto.
Kung kayo po ay may mga nararamdaman sa katawan, itry mo, pwede. Itong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea na mabibili po dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Dyan po sa inyong lugar. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Ayan, anytime, anywhere, any day, pwede po kayong uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Sa mga bata, pwede rin po yan. Itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kuya Jigs, masaganang buhay. Ako po'y laging hikain. Kinakapos ng paghinga, nebulizer na lang ang aking first aid. Lagi kong nakikinig sa iyong programa. Nagpabili po ako kay mama ng dalawa munang karton na Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Sinubukan ko na magtimpla at ininom ko 3 to 4 cups everyday, Kuya Jigs. Nakakaisang karton pa lang po ako. Abay, inubo po ako, Kuya. Akala ko side effect na. Pero sa pag-uubo ko, Kuya Jigs, at pag-aatsing, may mga lumalabas na masamang elemento. Ayan ha, wag ko na munang babanggitin kasi may mga kumakain. Yung mga masasamang elemento sa loob ng aking katawan, na ilabas po yan. At syempre pa, guman ang aking pakiramdam. Maayos na rin, Kuya Jigs, ang aking tulog. Effective talaga yung Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Ayan ha, mga binabasa ko lang ang mga pinapabot niyo po mga text messages sa ating number na 0930-556-3294. Ayan, ulitin po natin ha. 0930-556-3294 ang ating linya ng cellphone. Pwede po kayong makipag-ugnayan. Mabibili po ang ating mga produkto sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Saglit lang, may caller tayo sa ating linya ng cellphone. Hello, masaganang buhay. Ayan, maraming salamat. Tama po ang number na inyo pong tinatawagan. 0930-556-3294. Ayan, meron na tayo mga ebidensya, mga paliwanag, pahayag na totoong nakaranas sila ng kagaanan sa katawan sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Magmadali na, desisyon, diskarte na na makabili ng ating produkto sa inyo pong mga butika, pharmacy, drugstore kasi mabilis ang nagkakaubusan. Marami na tayong mga ebidensyang kinalap at eto ang kanilang mga paliwanag. Ako po si Kuya Jigs, katuwang natin si Ferdy Losada at syempre si Jonathan Lopez. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Elmer, Valencia, Kamohi, Camarines, mag-60 na ako. Madalas po kasi nangihina ang katawan ko Tapos nag-chill ako. Madalas akong umihi, siguro mga 6 times a day. Yan pong ko, diabetes ko, nakatapahin na sa akin. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix? Hindi na ako masyado nangihina. At saka yung pag-ihi ko, hindi na tulad noon na halos every ako nag-ihi ako. Tunay at totoong sinasabi ko, magtaram ka lamang ang sa imong kamatean. Ang umayan, tukuyan. Ano masasabi mo sa mga intrigang nabayaran daw? Ang sinasabi ko po, matagal na akong naghihirap sa pananamlay ng katawan. 2 days pa lang dahil inom ko. Ang dami na pagbabago sa nararamdaman ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi po sa Malinaw, sa Libbanan. Kukuha po na nagtataas rin po ang lugo ko, high blood po ako. Masakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman
pong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Hindi po. Si DC, taga saan ka DC? Nararayan sa Lumbigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Iyon na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, di na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung tiyan ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi po sa Malinaw, sa Libana. Kukuha po na nagtataas rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka dahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Karin po ay sa Malinaw. Dati, ang balakang ko, maskit ang katawan ko. Sa ngayon po, hindi na po. Malakas na ako. Happy na po ako kasi wala na akong nararamdaman sa aking katawan. No, anong may papaabot mo sa mga kabarangay natin na may mga sakit at karamdaman? Ang masasabi ko lang po sa kanila, subukan nila itong rice coffee, bumili sila para mawala ang karamdaman nila sa kanilang mga katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yolanda Damasco po. Sa edad mong 75 years old, ano po bang mga health problems? High blood, Umaabot po ba ng ilan ng yung blood pressure? 180/100. Anong nararamdaman mo na niyan? Nanginig ako. Sumasakit ang ulo ko. Mamanhid ang ang paa. Naka 60 boxes na pala kayo. Ano ang nararamdaman mo sa pag-inom mo ng Rice Coffee Mix? Mabuti. High blood po ninyo. Ilan na pong inabot nito nang uminom na kayo ng ating Rice Coffee Mix? 140/90. Mga ilang araw mo naramdaman, bumabang niyo pong blood pressure. Isang linggo. O kumusta na pagtulog mo nang nakainom ka ng Rice Coffee Mix? Mabuti ang pagtulog. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitabang na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Kayuba, Remix. Masaganang buhay mga kabarangay! Ayan, tuloy-tuloy na naman tayo sa pagpapaabot ng mga masasaganang impormasyon, mga kwentong magbibigay ng inspirasyon sa ating mga kabarangay, lalong-lalo na
yung mga katropa po naman natin na nasa banig ng karamdaman na abay inilantad ko na po sa inyo ang iba't ibang mga tinig, mga paliwanag, mga ebidensya, mga patunay na talagang maraming karamdaman, sari-saring karamdaman, pero iisa lang ang natulungan sa kanila, ang kanilang pagkawala ng iba't ibang mga nararamdaman sa katawan. Kaya nga mga kabarangay, ating po namang ipinapaliwanag ang magandang epekto, benepisyo, resulta sa paggamit pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. At syempre pa, abay malaking bagay ang makawala sa banig ng karamdaman, makulong sa iba't ibang mga nagpapahirap na sakit. Kaya nga wag na po ninyo pong palagpasin ang magandang oportunidad na sana one time maisipan po naman ninyo na makabili, sumubok na ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea para madaling malunasan ang inyo pong mga karamdaman. Uy, mabilisan nga pala talagang nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, shout out sa mga nauubusan na dyan, nauubusan na walang supply na ng ating Rice Herbal Coffee. Sige, pwede kayong tumawag, i-shout out mo na kung anong lugar po yan para maabot natin, maipaabot natin sa pamunuan na talagang nagkakaubusan dyan sa inyong lugar para makapag-dispatch siya sa mas lalong madaling panahon. Uy, dyan nga pala sa Albay, abay talagang mabilisan din palang nagkakaubusan ng supply. Kaya nga sa mga gusto pong magpa-reserve na para hindi po kayo maubusan din ng ating produkto, pwede kayong mag-shout out. Pwede po kayo magpa-reserve sa number na 0912-0269-220. Ayan, sa mga taga-Albay, para sa gayon, ika nga, pagkakataon mo naman po na makapa-reserve po kayo. O dili kayo sa isa pang number sa 0918-37-415-28. Sa mga nakikinig po naman sa atin sa Albay, masaganang buhay. Maraming salamat sa inyo pong patuloy na pagtitiwala. At dyan pa rin sa Albay, hanggat meron pang supply ng ating Rice Herbal Coffee, pwede po kayo makabili ng ating Rice Herbal Coffee dyan sa Albay, sa may Bagtang Sagpun, Daraga, Albay. Malapit po ito mga kabarangay sa may DOH. Sa may DOH, along the highway, meron po kayong makikitang malaking payong. Mabilisan din po nagkakaubusan dyan ng supply, kaya't wag na pong palagpasin hanggat meron pang supply. Anyway, sa mga nakaantabi po naman sa atin nakikinig, pwede kayong magpaabot ang inyo pong mga concern. Ang ating number 0930-556-3294. O yan ha, ang ating number mga kabarangay, 0930-556-3294. Shout out sa mga nakikinig mo naman sa atin sa iba't ibang panig ng kapuluan na inaabot ng ating signal, lalong-lalo na po dyan sa Central Luzon. Abay, parating na naman dyan ang supply ng ating produkto sa gawi po ng Central Luzon, mga kabarangay. Anyway, sa mga nakaantabay po naman sa atin sa gawi po ng Mimaropa Region, sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, shout out sa mga nakaantabay sa Southern Tagalog, sa Quezon Province. Mabilisan din pong nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Coffee. And of course mga barangay, sa gawi po ng Visayas Region. Sa Visayas Region, meron na po kayo dyan mabibilhan ng supply na Rice Herbal Coffee dyan po sa mga butika, pharmacy, drugstore, sa mga tindahan din, sa mga grocery store. Dyan po mga kabarangay sa lugar po ng Samar, Leyte, Palawan. And of course, mga kabarangay, ito pong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, perfect combination
Perfect combination mga kabarangay na paghaluin kasi malasa at malinamnam. Kahit sa mga bata pwedeng-pwede. Kahit sa mga buntis pwede rin po. Itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Meron kayong alternatibong pagkukuhanan ng nutritional supplementation. Masaganang buhay Kuya Jigs. Dito po sa Lopez, Quezon, 1 week na pong wala po akong mabili na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Alam mo po Kuya Jigs, mula po nang umiinom ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus ang papa ko, naka 2 box pa lang po siya. Gumanda na po ang kanyang pakiramdam. Yung pagluluha-luha ng kanyang mata, Kuya Jigs, wala na po talaga. Hindi na po siya panay punas. Kanya lang ang problema, ubos na po dito Kuya Jigs sa amin, sa Lopez, Quezon. Kailan po kayo ma-deliver din sa amin para makabili ulit po ako? Uy, maraming salamat ha. Kaya nga sabi nga natin, hanggat meron pa, abay, pa-reserve na po kayo. Ano po? Pa-reserve na po kayo. Masaganang buhay Kuya Jigs, nakakatatlong box pa lang po ako ng Rice Herbal Coffee. 14 in 1 plus 1, medyo okay na po yung bewang ko. Salamat Kuya Jigs, si Tina po ito ng Mugpog, Marinduque. Uy, Ma'am Tina, sana makatawag ka. Ano po? Ma'am Tina, kindly call back sa ating programa para marinig na talagang gumandaan nyo pong pakiramdam. Uy, nais kong marinig ang inyo pong mga tinig. Sige na po, pwede kayong tumawag sa atin. Ano ang kwento mo sa Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea? Ikwento mo na po yan mga kabarangay. Ipaabot mo na. Alam nyo po ba, ang taong mapagbigay, kwento ng kanilang mga inspirasyon na kung anong magandang naitulong, abay patuloy po yung pagpapalain. Papalaganapin ang kagaanan, kalakasan at kagalingan ninyo po mga nararamdaman. Sige na po. Bukas po ang ating number live na live, si Baby Armalite. Para sa gayon tulungan po nating ratsadahin ang mga nagpapahirap ng mga sakit at karamdaman para mabigyan po naman natin ng inspirasyon ang ating mga kabarangay na nakakulong ngayon sa banig ng karamdaman. At least tayo po ay nagsusumikap na maabot po sila sa pamamagitan ng pagpapaabot din sa kanila ng inspirasyon. Mga kwento po naman ninyo kung paano kayong nakabangon mula sa banig ng karamdaman. O ang ating number 0930-556-3294. Uy, sa mga taga Marinduque, maraming salamat. Sa mga nakaantabay po naman sa atin. Sige, shout out sa mga nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 para sa gayon. Abay, makapasada po tayo dyan na mapuntahan at makapagdala ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea. Uy, meron naman po tayo bagong produkto natin, Rice Herbal 3 in 1 hot tea. Abay, perfect combination din po naman yan na pagsasabay nyo po, malinamnam yan, mabilis ang recovery. Kapag pinag-aalo, pinagsasabay nyo po ang ating dalawang produkto. Ayun nyo po mga kabarangay, kayang-kaya nyan, makikita at mararamdaman mo ang magandang ebidensya. Ano po? Sige, 0930-556-3294. Kuya Jigs, masaganang buhay po. Si Malo po ito ng Pili Camarines Sur. Kuya Jigs, sana makasupply po kayo dini sa bayan ng Pili Camarines Sur ng Rice Herbal 3 in 1 hot tea. Kasi wala po, naikot na libot ko na po yung mga butika pharmacy dito. Wala talaga Kuya Jigs, nagkakaubusan. Totoo po talaga Kuya Jigs na epektibo ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea. Sige, 0930
0917-556-3294. O syempre mga barangay sa mga taga-Albay. Abay, mabilisan din nagkakaubusan dyan. Kaya pa-reserve na po kayo ng produkto natin. Dyan sa mga taga-Albay. Ito po yung number 0912-0269-220. 0912-0269-220. Ayan, saglit lang andito. Hello, masaganang buhay. Hello. Yeah, masaganang buhay. Ano pong pangalan niyo po, ma'am? Hello? Hello? Si Malu. Ay, si Malu. Sige, Ma'am Malu. Taga saan po kayo, Ma'am Malu? Taga dito po sa St. Paul, Pili Camarines. St. Paul Subdivision, Pili Camarines Sur. Iyo po. Ayun. So, ma'am, kayo po uminom na ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Ma'am Malu? Yun na po, nag-inom na po. O, kumusta? Nakailang karton na po kayo ng ating Rice Herbal Coffee, Ma'am Malu? Naka-ano lang po, mag-iisang karton lang po. Ilan po? Mag-iisang karton lang po. O, mag-iisang karton pa lang. O, anong naramdaman mo, Ma'am Malu, sa pag-inom ng ating Rice Herbal 3 and 1 hati or yung Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Ma'am Malu? Nag-ano po, naglakas po ang katawan. Tapos mahimik po matulog. Ayun. So, ibig sabihin, ang pag-inom pala ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, may taglay na tranquilizer. Nakapagpatulog po. Ayun, nakapagpapatulog, nakapagpapakalma ng pakiramdam. Lalo lang yung mga nininervyos dyan. Ano po? Iyo po. O, ano pang naramdaman mo bukod sa gumanda ang iyong tulog? Ano pang naramdaman mo na pagbabago? Naglakas po talaga po ang katawan. Lumakas yung pakiramdam katawan. Ano pa? Yun lang? Yun lang po. O, sige. Ano pang may papaabot mo sa mga hindi nakakatulog ng maayos, Mama Lu? Go ahead po. May babaabot ko lang po sa mga nakikinig po. Sana po mag-inom na rin po sila ng rice coffee ng yung kanila pong nararamdaman ay maalis po sa kanila. Katawan. Opo. So sabi mo kanina, nag-text ka baga ano po, na naikot mo, nalibot mo na yung mga butika, pharmacy, drugstore. Ubos din ba yung ating Rice Herbal 3 and 1 hati dyan sa inyong lugar sa Pili? Tapos po ang yung pong yung pong para po Diyos. Ubus po talaga, wala po. Rice Herbal 3 and 1 hati. Iyo po, wala po yun. Oh, ikaw na mismo ang magpapatotoo na talagang laging nag-out of stock dyan sa inyong lugar, ma'am. Tama po. Iyo po. Ayun. Nauubusan po talaga. Ha? Nauubusan po. Nauubusan, mabilis ang kakaubusan. Ayun. Sige, Ma'am Malu, maraming salamat. Diyan ka sa St. Paul Subdivision, Palestina, Pili Camarines Sur. Ano po? Iyo po, salamat. Okay, salamat. Ayan mga barangay, narinig po naman ninyo ha. Ebidensya patunay na talagang naikot na niya, nalibot na niya. Kaya nga wag niyo pong pagkakaligtaan na po, nasubukan sa mas lalong madaling panahon ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kuya Jigs, gusto ko rin po magpa-reserve ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Totoo din po, naubos na rin po dito sa amin sa gawi po ng Albay, sa Tiwi Albay. O sige ha, sa mga nakinig po naman sa atin sa Tiwi Albay, sa parting Albay, pwede kayo makabili ng ating Rice Herbal Coffee. Pa-reserve po kayo. Ibigay po niyo pong pangalan at address para magkita-kita po kayo dyan na po. Ito po yung number 0918-3741528. 0918-3741528. Kuya Jigs, nakikinig po ako sa iyo sa Ginobatan Albay. Meron na po bang mabibilang sa Ginobatan Albay? Sa Ginobatan, ito po ha. Pwede kayong tumawag at bumili sa 0912-02-69220. Sa mga taga Ginobatan Albay sa 3rd District ng Albay, 0912-02-69220. Abay, anyway mga barangay, pagkakataon nyo naman, nasabi nga natin, kayo naman mismo ang humusga kung ano ang epekto, benepisyo, ebidensya sa iyong katawan. Uy, ang pag-inupulan ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay, iba-iba po ang tinatawag natin na metabolismo sa iyong katawan. May mga tao na medyo matumal
Kasi nga kung ang iyong pong katawan ay overloaded ng toxin or basura. Pangalawa mga kabarangay, acidic ang iyong katawan. Pangatlo or dehydrated. Ito pong ating Rice Herbal Coffee. Pwede rin po ito sa mga buntis, lalong-lalo na sa mga manganganak na. Yung ating Rice Herbal Coffee, 14 and 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Uy, kinukumusta nga pala natin na masaganang buhay, maligayang pakikinig ang ating mga suki sa gawi po ng Samar sa Leyte at syempre pa sa gawi po ng Katbalogan. Uy, sa Tacloban. Meron naman po tayo dyan supply ng ating Rice Herbal Coffee. Punta po kayo sa mga butika, sa mga pharmacy, mga drugstore. Meron na po dyan sa Samar. Meron na po dyan sa Borongan, sa Allen, sa Calbayog, sa Katarman, sa Katbalogan, sa Palo, Leyte, sa Tacloban at sa Tanawan. Uy, sa Palawan, meron na rin po dyan na supply ng ating Rice Herbal Coffee. Anyway, sa inyo pong gustong mapadeliver ng produkto natin sa inyo pong mga lugar, abay pwede kayong tumawag sa 0920-929-6657. 0920-929-6657. I-shoutout mo na rin kung talagang naubos na po or wala kayong mabilhan para tayo po yung makapag-dispatch siya ng mga produkto na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Dyan po naman mga barangay, pwede kayong makipag-ugnayan kung sakasakali man naubos na po yung supply dyan po sa inyong lugar para sa gayon abay hindi po kayo mahirapan para tuloy-tuloy ang ginhawa, tuloy-tuloy ang epekto benepisyo. Sa mga bata, pwede rin po ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Dyan po naman sa mga taga 3rd District ng Albay, sa Ginubatan, meron po tayo dyan mabibilan ng produkto natin. Ito po, i-text nyo po, pa-reserve po kayo ng produkto 0912-0269-220 at 0918-3741-528. Uy, eto ang ebidensya na talagang marami tayong mga natulungan mga taong nakarecover sa kanilang mga karamdaman sa regular na pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Abangan nyo rin po ang ating Rice Herbal Extreme Juice Drink. Abay talagang magugustuhan mo po nito ang ating mga produkto. Ito po ang mga ebidensya patunay na talagang pinaglaanan po natin ng panahon na makausap at magbigay ng kanilang mga karanasan kung ano ang magandang naitulong sa buhay nila sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee. Bilang ebidensya, patunay, patotoo na marami tayong mga natutulungan. Uy, katawan po natin sa technical side, si Engineer Jonathan Lopez. Siyempre pa, si Ferdy Losada. Ako pa naman si Kuya Jigs. Masaganang buhay, si Baby Arbalite. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po, nagpapasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang buson ko at saka yung sabi ng doktor nun, may sakit daw ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n, parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Si Ma'am Nelly Sikad sa Kumadkad, Castilla, Sorsogon, 55 years old. Nagkukulog sa bayo, nagkukulog sa tula, sa bika, sa tuhod, tugabos-gabos na kalawan. Ano mga improvement ang naranasan mo nang makapag-inom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Nagkarali na to, ibang mga magkulog-kulog, mga
madudo na lawan, aros pa sa lawak, patalagan ka na sa tama. Gayon nung talagang pamatiin. Kumusta tulog mo? Ayos na sir, magayon nagkakaturog ko. Sabi ni Ago, magsiramon dan sa tito. Ano pang may papaabot mong minsan sa yung mga paraan tabay? Magdadagog man po dyan sa konsensya na lugar. Dahil pa nagkanamit kang rice cooking meat. Magpagkalman sila. Tanganing manamit man susiram kang daw ay rice cooking meat. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kaindang po ng Pakaskasan, Marinduque. Ay ako po ay masakit ang tuhod, maga, at saka ako po ay nagahirap ng pag-ihi. Ay ako daw po ay may sa bato. Ay ngayon po ay anong gana ko na kumain at saka po maigi na yung aking tuhod. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako sa Sir Aguirre, sa Gamila House, Lordile. Nagpapasalamat po ako sa Rice Coffee 77 yan, Kunoy. Alam mo po kaya nagkukulog ang likod ko. Nahihika ako. Nahihika saka nagkukulog ang tiyan ko. Namatian ko po maray ang rice coffee. Dahil na ako nag-aasukan. Ang sakong tula, nararay pagsisian. Maray na. Iyo po. Tandang ko sa inyong pag-advertise na ang rice coffee. Maray. Ako po nag-firmal. Kaya kami po sa gastronomist. Nada o anong paman. Pagbakal ka mong rice coffee. Herbal 14. 1 plus 1. Tamaray. Salamat po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Karoon po ay sa malinaw. Dati, ang dalakang ko, maski ang katawan ko. Sa ngayon po, hindi na po. Malakas na ako. Happy-happy na po ako kasi wala na akong nararamdaman sa aking katawan. No, anong may papaabot mo sa mga kabarangay natin na may mga sakit at karamdaman pa? Ang masasabi ko lang po sa kanila, subukan nila itong rice coffee, bumili sila para mawala ang karamdaman nila sa kanilang mga katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Anong may Coffee papaabot Mix, mo sa ang mga kabarangay kapeng natin na may healthy. mga sakit at karamdaman pa? Ang masasabi ko lang po sa Marami kanila, na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ano po ako ng pili sa Marinisor. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyo pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo lang sa rice coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng left side ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice coffee para sa kalusugan. Rice coffee 14-in-1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family.
ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Alvin Porosingko lang po. Dahil Camarines Norte po. Kayo po ba'y nakainom na ng ating Rise Herbal Coffee, sir? Ano na po ako? 6 na ba? O bakit ka naman, Sir Alvin, uminom ng 6 na karton na Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Maganda po sa katawan. Alis po yung panginginig ng katawan ko pag nahihiga. Alis po ang tulo. Tapos? Ano po sa pagkain. Matagal makaramdam ng pagkain. Yung pumanog po sa katawan, nawala po simula po nung uminom ako ng rice coffee. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sabay sa pagbabago kan panahon. Kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon.